Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Well, anyway, my love, kailangan na nga natin magtungo, dumiretso sa ating biyahe sender of the night. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Bandera. So, eto na nga, basahin na natin ang biyahe ng buhay ng isang lalaki na tatawagin nating pangalang Boyet. Hi DJ Lala, meron po sana akong gustong ihingi ng payo. Meron po akong partner at LDR kami ngayon. Normal lang po ba na magkaroon siya ng crush? Honest naman po siya na sinasabi niya sa akin na meron siyang crush. Pinapakita niya nga sa akin lahat ng stolen shot niya sa crush niya. Tas kinikilig pa siya. Parang normal lang kasi sa kanya eh. Tapos ako, sobrang bigat ng nararamdaman ko sa mga pinapakita niya. Ano po ba sa palagay niyo yung ganong sitwasyon niya? Maraming salamat po and more power to your show. Well, my love, I understand kung saan ka nang gagaling. It's not that easy to put on a brave face kapag nagsiselos ka na. Kapag deep inside, alam mong nasasaktan ka sa ginagawa niya. And because hindi mo siya sinasaway, hindi mo sinasabi sa kanya otherwise, she is assuming that it is okay for you. Though it's not an excuse, my love. Kasi, ewan ko it's not normal eh. For me, it's not normal na ganyan eh. It's okay to have a crush. Inevitable naman yan. Hindi yan maiiwasan na meron kang, merong gugustuhan yung partner mo para makakrushan, ma-attract lang siya sa physical attributes ng tao. Pero yung magsisend ka pa ng screenshot ng crush mo sa partner mo tapos kinikilig ka pa at ipapakita mo pa dun sa partner mo na kinikilig ka, I think that one kasi is insensitive. Insensitive na tawag doon. So, ganito na lang gawin natin, Boyet, no? I-admit mo yung nararamdaman mo sa partner mo. Be honest with her. Kung honesty at honesty lang naman din ang labanan, be honest with her as well na you don't feel okay sa ginagawa niya. I mean, you don't disapprove na magkaroon siya ng crush kasi that is out of your control. Pero yung actions niya, katulad ng pag-screenshot, stolen shot sa crush, that is a bit overboard. Sabihin mo sa kanya na, I don't mind na magkaroon ka ng crush. Hindi naman kita mapipigilan sa ganyan. Pero wag sana sa ganitong extent at nalalaman ko pa. Sinasabi mo pa siya sa akin. I appreciate the honesty, but I'm gonna be honest with you too. I do not feel okay with it. Ayaw ko mang aminin, nagsiselos ako, nasasaktan ako, na may ibang taong nagpapasaya sa'yo. At kung ikaw naman siguro yung ilalagay ko sa sitwasyon ko, kung ikaw naman siguro yung ilalagay ko dito sa posisyon na meron ako, you would feel the same way. You wouldn't want me sending you pictures ng babae na crush ko at karamihan ng shots ko sa kanya ay stolen shot. Bukod sa magmumukha akong creepy, alam kong masasaktan ka. So please, if kung ilalagay mo yung sarili mo sa sitwasyon ko and you will be in pain, na medyo masasaktan ka sa gagawin ko, then try to understand na I am in that situation. I am in that position. So, I am hurt. Naintindihan mo ko, my love? Kasi sa lahat ng issue ng isang relationship, there is only one way you can go about it. If you'll be honest with each other. Kapag magiging honest ka sa kanya. Now, if she reacts violently about it. Na-crush lang naman eh. Bakit ka ganyan ang higpit-higpit mo and all that jazz? Kapag blinow up niya yung issue na yon, ikaw na magsabi sa kanya. Okay lang siguro na magkaroon ka ng crush, gusto mo mag-stolen shot ka sa kanya, just don't send it to me. Kasi it feels like napaka-insensitive mo sa nararamdaman ko. This is how I feel. And I hope you understand. Kasi I'm trying to understand na you are just but human. And hindi mo maiiwasang merong mas gwapo sa akin, merong mas attractive sa akin, merong mas mukhang Koreano sa akin. And that's fine with me. Pero wag mo na lang ipaalam sa akin para hindi ako nasasaktan. Naintindihan mo ako, my love? I-reverse psychology mo na siya ng ganon para magets niya. Now again, if she still would react violently about it,
then I think it's by time na you call it quits. Ganun ka grabe, ganun ka advanced, ganun ka aggressive, yes. Kasi if a person na nagsasabi sa'yo na mahal ka niya, don't even understand and won't even try to understand how you feel and won't even be sensitive sa part na kung ano yung mararamdaman mo, then that person is not worth staying at all. Na hindi worth it manatili sa isang tao na ang iniisip lang ay yung sarili niyang nararamdaman. Na hindi niya iniisip kung paano siya nakakapanakit, hindi niya naiisip kung ano yung magiging effect sa'yo ng mga actions niya. That is not a person you would want to be with. Naintindihan mo ko, my love? So, as early as now, be honest with her and face the consequences of that honesty. Kasi hindi naman lahat ng tao receptive kapag nabibigyan ng constructive criticism, kapag nabibigyan ng pagpuna. Hindi lahat talaga ng tao receptive about it. So I just hope by the end of the day, yung honesty mo will pay off. Your girlfriend will now realize na that's something she shouldn't be doing. Kasi it will hurt you. It will constantly hurt you. Sa mga babae naman out there, again, 'di ba? Wala naman po silang pagpipigil kung magkaroon tayo ng ibang crush. Hindi naman natin niya mapipigilan, sila din naman na humahanga sila sa ibang tao, humahanga sila sa ibang babae, nagagandahan sila, nasiseksihan sila, nakikinisan sila. We are all just but human. Nakikita yan ng mga mata natin. We are adoring yung na-witness ng eyes natin. But that doesn't mean na we have to constantly pound that fact dun sa partner natin. Kasi nasasaktan din sila. They may not be open about it kasi they don't wanna face it. Pero nakakasakit din. Lalong-lalo na kung meron silang insecurities about it. Like for example, thinning yung hair nila, nagre-recede na yung hairline nila, umaakyat na, medyo chubby sila, 'di ba? Medyo hindi sila ganun kakinisan or hindi maganda yung smile nila, and then you go about and talk about those people na nakikita mo, nakakrashan mo because of the things na alam mong parte ng insecurities niya. If girls are sensitive sa mga pagpuna ng ibang tao sa pangangatawan din natin o pangangatawan natin, hindi mo pwedeng i-exclude yung katotohanan na even guys are sensitive pagdating sa physical appearance nila. So, 'di ba? Let's be sensitive about what our partner would feel. Sabi ko nga sa inyo, in every situation pagdating sa relationship, kung hindi nyo alam kung nakakapanakit kayo or hindi, try to put yourself in the shoes of your partner. If you think masasaktan ka kung ikaw yun nandun sa posisyon, well, that is your answer. Now you know that it can hurt your partner. Klaro?